Dumagsa noong linggo sa Potter White Beach sa bayan ng Bolinao ang mga residente at turista. Buong linggong naabot ng beach ang maximum capacity nito. Kaya inabisuhan ng Municipal Tourism Office ang mga turista na dayuhin na lamang ang iba pang dalampasigan o pasyalan sa bayan. Matatandaan na noong nakaraang taon, umabot sa higit 100,000 turista ang bumisita sa bayan sa buwan ng Abril at Mayo. Naramdaman din ang dagsa ng mga turista sa kalapit na lungsod ng Alaminos, isa sa mga dinagsa ang pamosong 100 Islands. Nagpatrolya naman ang mga kawani ng City Disaster Risk Reduction and Management Office at PNP Alaminos sa mga tourist sites sa lungsod. Nagsagawa rin ng inspeksyon ang Alaminos Coast Guard at City Tourism Office sa mga motor bangka operators. Bawat operator, tiningnan kung kumpleto ang mga ito mula sa dokumento hanggang sa safety gears at equipment. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.